is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Maing bungkag. Merry Christmas mga boss. Ito, Paskong Pinoy mga bossing. Ayan, simpleng celebration. Meron tayong lechon, embutido, pansit, pizza, macaroni, chocolate, pico, prutas at marami pa pong iba mga boss. Of course, magpipicture tayo. Importanteng magpapicture talaga mga boss. Sa mga hindi magpapicture, dapat magpapicture na kayo. Kasi it's a memory na makikita mo in the future mga bossing. Magandang tingnan yan, of course. At dahil kita nyo wala ako sa picture, nandito ako sa baba sa opisina ng wife ko. Itong ginawa naming office, mini office dito for work from home. Kaya wala ako dun kasi nag-work ako sa club. Ayan, binigyan niya pa nila ako ng lechon, ng lutong po nito, malinamnam, juicy, no need po ng sauce, pero nilagyan nila ng sauce. Good job. Si Madam, all the way from Cebu. Ito si Brado. Luyas apple eh. Kami nagkuha. Bawal mag-away ngayon kasi Pasko. Right, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas guys. Merry Christmas bro. Boss, Merry Christmas. Merry Christmas, man. Merry Christmas. Christmas, madam. Merry Christmas tayo. Dito naman mga bossing, meron tayong pag-games of course sa Christmas. Itong game na to, napakahirap kaya nilapitan nila. Ayun! Nanalo si boss. Yan na naman si Chandler. Ito si brother. Nahilig daw, sumisid. Another sound. Oh, yun. Ito si Amber. Binilisan ni Amber. Ewan ko kung sino nanalo sa mga laro na itong mga bossing. Kasi for me, hindi ko masyadong naintindihan din. Alright. Ayun, ang bilis ni Ronet. Oh, ang bilis naman ni Ronet. Ayan, ang bilis ni Cheska dyan. Ang bilis sumisil. Oh, ang bilis mo lumuhod. Mahilig talaga lumuhod tong mga babaeng to. Ayan, si Camille naman, napakalupit. Akala ko maglalaro, inarrange lang pala. Mahilig ding lumuhod. Ayan. Ayan, naglaro si Mami. Nag-enjoy kaya to si Mama? Or... Ayan, si Kalyana. Dito mga boss, party tayo. Hindi pa pala. Naglalaro pa rin pala sila. Ayan, naglalaro sila. Binilisan na lang natin kasi hindi ko naintindihan. Merry Christmas, Papi! Ingay, parang rapper, eh! Better than chicken! Ayun, naglalaro ng battle like truth or dare. Ano ba tong style na to? Pero sabayan ng background song ni Papi. Pakinggan nyo mga boss. Lalong tumatagal, lalong sumasaya mga boss kasi nga tumatama na yung iniinom at dahil sabi nila na nasa likod palagi sa iyo ang asawa mo, kaya andyan siya nasa likod ko kahit kumakanta ako mga boss
from San Ramon! Yeah! Di ko lang. Hey! What's up? Oh! Lovely! Lovely! At dito na lang po magtatapos ang video na ito mga bossing. So maraming salamat. Merry Christmas and hopefully Merry ang Christmas nyo. Paalam!